Ano brand mo, paborito sa tanan. Shopping to the max, makadaginot ka. Sulit ang presyo, ug di kalidad pa. Happy ang tibuok pamilya. Guys, ano brand mo, every day is a savings day. Guys, ano brand mo, panitulong barato all the way. Mga clothes o grocery items, magsalo-salo sa lamian nga restaurants. Guys, ano brand mo? Every day is a savings day. Every day is a savings day. Mga lead stars ng Lolong. So how was it? Kasi nagkaroon tayo ng break, di ba? Correct! Yeah, it was almost 2 years din eh. Ang tagal natin nakabalik sa mga ganitong Fans Day and so on. So, kumusta naman ang experience natin sa ngayon nakabalik na tayo? Especially right now na napakainit ng pagtanggap nila. Oo, diba? syempre. Correct. Sinong pwede nating anuhan? Siguro na. Ang bilis. Sige, wala na ako chase, tatlong babae to eh. Hindi, syempre, ang tagal po bago kami makabalik dito or magkaroon ng mga mall shows and sa totoo lang, sobrang sarap sa puso na finally nakikita na po namin kayo harapan, hindi lang basta sa social media.